Magandang araw mga kachismisan sa kusina. Isa na naman pong masarap na ulam ang ating pag-aaralan ngayong araw na ito. Pero bago po yon, please don't forget to follow us and subscribe sa aming YouTube channel na Tosh Entertainment. And please click the bell button para sa mga susunod na lulutuin. Paki-follow rin po kami sa aming Facebook page na Tosh Entertainment and Tosh TV. Ngayong araw na ito, ang ating lulutuin ay pinaputok na tilapia. Para sa ating pinaputok na tilapia, ito ang mga sangkap na ating gagamitin. Ayan mga kachismisan sa kusina. Isang masarap na naman na putahe ang natutunan natin ngayong araw na ito. Paalala lang, okay lang tayong magchismisan, basta pagkain ang ating pag-uusapan. Hanggang sa susunod na linggo po ulit, dito lang sa Maki and Tosh Kitchen.